Magandang araw muli mga bata. Ipapagpatuloy natin ang ikalawang aralin sa Pilipino. Ang pamagat ng ating aralin ay tungkol sa pagbuo ng isang kwentong katumbas ng napakinggang kwento. Unang markahan, ikawalong linggo. Ang araling ito ay tungkol sa pakikinig ng kwento. Lilingangin dito ang iyong kasanayan sa pag-unawa sa napakinggang teksto. Ang pakikinig ng mabuti sa isang kwento ay makakatulong upang makabuo ng isang kompletong kwento base sa napakinggan. May ibibigay mo ang mga importanteng detalye, kagaya ng mga tauhan, lugar na pinangyarihan ng kwento, at ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Malaki ang may nito sa pag-unlad ng iyong pangunawa sa kwentong iyong napakinggan. Okay, subukan natin sagutan ang gawain pagkatutong bilang isa. Makinig sa isang kwento na babasahin ko o maaaring magpatulong kayo mamaya sa pagbabasa sa inyong nang katulong ang inyong magulang, kapatid o kasama sa bahay kung hindi nasundahan ang kwento na nasa inyong module ito. So habang nakikinig ay punan ang chart sa, sa susunod sa ibaba. Ang pangarap ni Toto. Hango sa kwento ni Kelvin A. Ramintas. Maagang gumising si Toto upang maghanda sa pagpasok sa paralan. Gusto kasi niya na sa unang araw ng pasukan ay hindi siya mahuhuli. Sabik din siyang makita ang mga kaibigan niyang sina Joel, Aaron at Mia na lag laging niyang kasabay sa pagpasok. Toto, mag-ingat kayo mag-iingat mag kayo at huwag dadaan sa highway dahil mabilisang sasakyan doon. Paulit-ulit na bini ng nanay niya. Opo, nanay. Masayang sagot ni Toto. Toto, nandito na kami. Sabay-sabay na tayong pumasok sigaw ng mga kaibigan niya sa labas ng bahay. Gaya ni Toto, ang lahat ay sabit na makarating sa paaralan. Kung sino ang mahuhuli, paghahatian ang ulam sa tanghalian. Sabi ni Joel, oo sige, sagot naman ng lahat. Masayang kumaripas ang lahat papunta sa paaralan. Habang tumatakbo ay napaisip si Toto may dalawang paraan para makarating ako doon. Una ay dito sa ligtas pero malayong daan. Ikalawa ay sa highway. Malapit ngunit mapanganib dahil daanan ng mabibilis na sasakyan. Habang tumatagal, napapagod na si Toto sa pagtakbo at palayo ng palayo palayong pagitan niya sa mga kaibigan. Ayokong suwayin ang bilin ni nanay. Ayoko rin naman na maiwan ako, sabi niya. Mas pinini niyang dumaan sa highway dahil sa kagustuhang maunawaan ang mga kaibigan. Sa highway, noong tatawid na si Toto, may bus na rumaragasa at sampung talampakan na lang ang layo sa kanya. Ah! Sigaw ni Toto. Natakot siya. Biglang sumipot ang isang lalaki. Suot niya ay makinang na damit. Mabilis itong kumumpas sa direksyon ng bus. Isang malakas na agit-it ang narinig ni Toto. it, e Nagling huminto ang bus. Ngayon mga bata, unan o lagyan ng sagot ang chart. So sa tauhan, sino-sino ang naging tauhan sa kwentong aking binasa? Tagpuan, saan naganap o nangyari ang kwento? Panimula, ano ang simula o unang nangyari sa kwento? Kasukdulan, ito ang Uh, maaring ito ang pangyayari na kung saan naging matindi ang damdamin ng tauhan sa kwento. At ang wakas, ano ang pinakahuling naganap sa kwento? I okay, sagutan lamang ito sa inyong sagutang papel. Maari niyo itong balikan kung hindi nyo gaano pang naunawaan ang kwento. Sagutan ng mga nakapost sa ating activity sa Class Dojo. Hanggang sa uni, paalam at maraming salamat mga bata.